Ang notice na ito na mula umano sa Office of the Mayor ng Bayan ng La Paz na may petsang March 17, 2021 ang nagdulot ng pagkalito para sa mga Tarlakenyo. Nakasaad kasi sa abiso na may possible lockdown mula March 18 hanggang April 18 sa buong lalawigan ng Tarlac. Agad namang nilinaw ni Tarlac Governor Susan Yap na walang katotohanan ang naturang anunsyo. So there's no talk of lockdown unless ang lockdown ay manggagaling sa national or from the region. But sa atin dito, there's no, ewan ko kung saan po galing yun. Nilinaw rin ni Yap na wala nang hinihinging medical certificate para sa mga papasok ng lalawigan. Kinakailangan na lamang mag-register sa contact tracing app ng Tarlac at magkakaroon pa rin ng random checking sa mga biyahero. Open naman na yung borders natin. No? But nag-usap tayo po, PDN at saka ang PNP, para magkaroon na lang ng random check lang. Ayon sa datos ng Provincial IATF, higit 2,000 medical frontliners na ang nabakunahan ng Sinovac vaccines simula noong March 7. Pero upang maiwasan daw ang pagtaas ng kaso ng COVID-19, magpapatupad ng 10 p.m. to 4 a.m. curfew simula March 20 hanggang April 4. Gayunpaman, hindi gaya ng Bulacan, walang liquor ban sa probinsya ng Tarlac. Subalit bawat LGU ay maglalabas umano ng kani-kanilang localized health at safety protocols. Base sa latest COVID-19 bulletin ng Tarlac, 2,155 na ang kumpirmadong kaso sa lalawigan. 1,699 ang recovered, 81 ang namatay at 375 ang active cases. Rainiel Pawid, CLTV News.